Very quickly, thank you, Mr. Chairman. Mrs. Sanchez, doon po sa kasong kung saan nasintensyahan ang inyong may asawa noong pagpaslang at paghahasa doon kay Eileen Sarmienta at saka kay Alan Gomez, sinabi po ng Korte Suprema ay dapat magbayad ng 12,671,900 pesos si Mayor Sanchez. Ito po ba'y nabayaran nyo na? Your Honor, hindi po. May intention ba kayong bayaran ito? Lagi po namin sinasabi. Sorry? Your Honor, lagi po namin sinasabi, laging paulit-ulit po namin sinasabi, bakit po kami magbabayad? Wala naman pong kasalanan ng aking asawa. Ay, hindi, pero sinabi ng Korte Suprema, may kasalanan ang asawa nyo. At yun po ang tinatanggap ng buong sambayanan, ang hatol ng Korte Suprema. Kasama sa hatol, yung 12 milyon na sinabi ng Korte Suprema, dapat bayaran ng inyong asawa. Wala kayong intensyon na bayaran ito? Actually, Your Honor, wala po kami talaga intensyon. Wala kayong intensyon? Opo, kasi po... never mind, basta wala kayong intensyon. Okay. Ngayon... Kasi po, nagsasabi po ako ng totoo. Opo. Yung sinasabi po nilang araw, pecha, na sinabi ni Ray, si Eileen at pinatay si Alan Sarmienta, Alan Gomez, nasa amin po ang asawa ko, kasama ko po ang anak ni si Konsehal Abe Mariton Sanchez. Okay. Sinabi nyo rin yan sa husgado, ngunit hindi naniwala ang husgado. So, tapos na po yan. There must be an end to litigation. Ngayon, sinabi nyo na ayaw nyo bayaran yung 12 milyon na hatol ng Korte Suprema. Ngayon, yun po, kahit humihingi kayo ng pardon, humihingi kayo ng executive clemency, humihingi kayo ng mercy, ng pabor, pero ito ayaw niyong bayaran. Ngayon,